Feeling ko kasi kung magiging wish yun para sa sarili ko. Parang unselfish ko. So, ginawa ko siyang ano, general. General... Pero oo, narinig naman namin yun. Pero anong wish mo para sa sarili mo? Siyempre, kumasenso. Kumangat sa buhay. Kasi, ako kasi nanggaling ako saan eh. Sa pamilyang hindi fortunate. Pagdating sa mga bagay. Hindi, parang nakaya phone for you, bro. Hindi naman. Pero yun nga, sabi ko, kasi ako kasi may, kahit may trabaho ako, nakakapagbigay naman ako, pero para siyang kulang. Ikaw apartment ka, diba? Oo. So parang lahat ng expenses, lahat ng sahod ko na napupunta sa mga expenses. Ba't ka nag-apartment? Kasi wala akong pamilya sa Pampanga. Ah, sa Pampanga ka? I thought, asan ka ba originated? Late ako. Ba't pero, di ka sa late nag-work? Wala, konti opportunities. Kung mag-stick lang eh, ako. Eh, teacher ka rin. Teacher ka naman sa Pampanga. Ba't di ka mag-teacher sa rin? Hindi ako teacher sa Pampanga. Ah, matagal ka na nag-stop as teacher. Pero bakit yung mga TikToks mo puro pang teacher? Hindi ka ata updated. Sorry. Oy, alam mo ba dati finalo kita, tapos ilang follow lang kita? Ano to? Tapos nagko-comment ako sa live mo, hi sir, parang mga ganun ako. Hindi ko makakalala. Oo, syempre, snob ka eh. Hindi, saan ba ako naglalay? Sa TikTok, malamang. Matagal na ata yan eh, kasi 20... Nung teacher ako, nagsimula ako 2020. Nag-stop ako mga 2022. Ah, 2 years. Bakit ka nag-stop? Mahirap. Kasi... Nai-inlove ka agad sa mga estudyante mo? Hindi mo. Ay, hindi ba? Wala mang ganun. Hindi, kasi ano, apakahirap. Kasi nung pandemic kasi, private school naman yung yung tinuruan ko. Alam mo yung... Mahirap pag pre... Ay, sakto lang. Same lang naman. Pero mas mahirap ata pag nasa public eh. Oo, kasi parang gastos mo lahat. Tapos... Sa'yo lahat, basta sa'yo lahat yung responsibility. Parang naano lang ako, na-discourage lang ako sa teaching. Kasi nung pandemic, ikaw tatrabaho lahat. Di ba modular, online? Kasi ikaw mag-check, ikaw gagawa ng question. Eh, hindi ko kaya, yung bobo kasi ako. Tapos, gagawa ka pa ng lesson plan, gagawa ka pa ng modules. Unlike sa DepEd na meron silang modules provided to their teachers. Oo, tama. Kasi kami nasa, ano yun, nasa private. So parang, inaako namin lahat ng trabaho. Tapos ang hirap pa ng setup kasi online tsaka modular. Hindi mo talaga ma-assess yung mga students mo kung natuto pa sila. Kasi minsan, panay sabi na, oy sir, sira yung camera namin, yung microphone namin, ganun. Unlike pag ano? Parang virtual meeting lang, pero yun nga. Parang ang hirap. Na-discourage na ako dun. Kaya nag-stop ako after 2 years ng nag-teach. Tapos lumipat ako sa Pampanga. Nag-call center. Call center. Hindi ka nahirapan? Sa call center? Hindi naman. Kahit baligaw yung English ko. Sample nga? Kasi ako sobrang ano talaga nung pagpunta ko Manila. Di ba FE ako dati? Oo, nakita ko nga. Hindi ko in-imagine na kaya kong tumira dito. Ay, independent ko. Hindi ako hindi. Pag ano, FE ka kasi Manila base ako. So, nag-dorm ako. Dorm kasama yung mga FE. Ayoko mag-isa kasi. Ayoko, hindi ko kaya. Yung kagaya na ginagawa mo. Nakita ko sa TikTok mo, nag-grocery ka mag-isa. Hindi ko kaya yun. Mistalk mo ako? Hindi. Nakita ka ta sa feed, syempre. Ah, okay. Nakita ko sa feed yung mag-grocery ka. A day na life. Sa'yo. Totoo nga. Sa nag-grocery niya ako. Oo, tapos ikaw lang mag-isa. Na-enjoy mo naman? Oo, feeling ko. Kasi doon ako nag-grow eh. Not so, by nag-resign? Not by height. So, pero, nag-resign ka? Oo, prior dito. Pero wait lang. Nag-resign ka dahil dito? Talaga? Ganun ako ano eh. Ganun ako ka-impulsive. Hindi ko kaya yun. Nag-resign ako kasi feeling ko. Alam mo ba na nung bata ko, parang yung nabivisualize ko yung future ko. Na
parang hindi ako mag-grow as teacher, hindi ako mag-stick as a teacher. Parang nakikita ko yung sarili ko na nasa entertainment, sa nandito sa industry na. Magaling ko kasi sumaya, ano mo G-Force? Hindi ko alam. Depende, depende sa panahon. Pati hindi ko masya, nakikita kong sumasayaw ka dito, pero bakit hindi ka gaya ng mga sayaw mo dati? Ano ba sayaw ko dati? Mga power dance, ganyan. Oh. Bakit? Wala kang nakitang... Sige, lagi kayong mag-collab, tapos mas maganda yung ano yung content mo na mas malapit sa inyo. Di ba may teacher ka na, co-teacher na, ganun yung mga gawin mong sayaw. Kami nga ni Alex, nag-start kami, pero parang hindi siya naging consistent. Bakit? Hindi ko alam. Parang ang hirap lang continue. Ewan, gusto kasi ng management na ano eh, na varied yung ano, contents. Pero huwag ka pa rin lumayo sa niche mo na parang sa'yo. Eh kaso gusto naman ng mga viewers ko, kilikili ko. Oo! Sabi ni Mama Dear sa akin, si Jethro ba yung maputing kilikili? Sabi ko, ano maputing kilikili ma? Yung teacher? Sabi niya ko, basta yung maputing kilikili. Sabi ko, bakit? Sabi ni Sir JB. Sabi niya? Si Jethro, maputi yung kilikili. Pinapakita sa mga mo talaga, patingin. Pakita mo, ngayon na. Dali na. Gusto hindi ka. Mo, gusto ko makita yung real life. Damot naman na ito. Oo, okay naman. Pakita basya mo. Eh. Okay lang yan. Hindi ko naman nahawakan. Titingnan ko lang. Kilikili reveal. Wow! Totoo nga. Pero ano lang, nagpaputi lang siya. Kasi nga, konti lang yung balahibo. Unlike other guys na, as in, grabe yung buong. Ako kasi, ewan ko, bakit ganito yung kilikili ko? Pero bakit ganun na yung mga lalaki parang mas maputi pa yung kilikili nyo na hindi nyo naman ilaalagaan compared sa mga babae na sobrang alaga yung ginagawa natin? Siguro dahil sa mga nilalagay. Wala man ako nilalagay simula nung ano. Oo, ngayon na lang pumuti yung kilikili ko. Naka-jacket ka pa na. Wow, yung hiya naman ako sa'yo, ikaw din na. Siyempre, binabagayan lang ito. In-expect mo na pupunta mo? Hindi. Hindi, yung totoo? Hindi nga, yung in-expect ko, mag-collab, baka next week. Oo, di ba sa'yo tulad? Pero hindi mo na ba? Akala ko mapapansin mo eh. Hindi nga. Nung ano, yung nag-expect ako nung ano, yung ulam. Ang sinabi, same naman tayong ulam, check ko nga mamaya. Ah, akala mo lagi tayong same ng ulam ah. Oo. Kanina yung sinabi, kaya sa'yo na ako nagtanong sa'yo, ikaw yung ulam mo? Oo, oo nga, sabi mo, tatanong siya ng ulam, kasi same na ulam. Oo, kasi dito naman galing natin yung ulam. Ah, okay. Inaano lang siya. Inaano lang, parang ginidelete. Kanina. Grabe, sobrang nasunto kagabi. Kung alam mo lang, halos, kanina umabot, pag-ising ko, halos jawain ko na yung, ano, tinidoro. Tumawag ako ng uwan. Hindi, ako kasi nung nag-talisay session kami, ay wala man. Kiki kasi kinabukasan. Grabe. Wala nang tulog. Pero feeling ko, kasi nasa mid-shift ako eh, feeling ko unproductive ako. Kasi mas productive ako sa AM. Actually, kahit naman din kami, PM shift ako madalas dati, pero sa AM kasi talaga, pag AM ka, wala masyadong tao, parang feeling mo kaya mong gawin. Kasi pag maraming tao, feeling mo busy lahat, parang naiiwan ka, parang ganun yung pa. Although yung pangit lang doon, ay hindi naman siya pangit. Parang ano lang, kasi pag AM shift ka, simula morning hanggang 1 AM, gising kami. Kami nila Ronnie. Oo, yun lang. Kami nila na kasi parang buti nga may tropa kayong nabuo dito eh. Ewan. Bigla na lang. Wala pangalan ng grupo niyo. Talk Trio. Charis. Hindi ko alam. Wala na. Talk Trio. Hindi, amoy. Hindi niyo po naamoy pero naamoy namin. Siya po. Ay, hindi. Hindi ako alam. Kanina lang ako sinabi yung napupunta ako dito. Tapos iniisip ko, bakit kaya? Tapos tinanong ako ni Kyle, huwag ka kaya pupunta doon? May challenge ba? Sabi ko, naalala ko na birthday mo pala ng 4. Sabi ko, baka kasi birthday ni Jethro. Tsaka ni Chantan. Pero siyempre, ang inaan ko, ikaw kasi ako eh. Tapos parang, hindi! I mean kasi ako yung pinapunta, sabi ni Sir JB na, Morris, may pupuntaan ka ba? Meron sana. Papa-facial sana ako. Sabi ko, di Sir James, nalasing po ako gabi, pahingan na lang ako. Tapos kanina. Ah, kaya pala, ayaw ko pa palisin ni Mama Carla. Ayaw ka palisin? Oo, kasi bukas, may ako bukas. Tatrabaho yung papers sa license. Bakit? Mag-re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 -
ganyan. Alam mo, ako nga sabi ko sa sarili ko, mas swerte na lang ako na na-achieve ko yung mga ganito. Kasi dati, sabi ko kung hindi ako magiging okay dito, wala nang backup. Babalik FA. Kaya hindi ko naman super talaga, super dream yung pag-FA.
parang saktong pangarap ko. Pero hindi siya yung tipo kagaya ng girls mo. Uy, gusto ko talaga maging FA. Ako gusto ko yun, yung maging FA. Patangkad ka muna. Kaya nga, yun nga. Yun nga yung ano doon. Ay, pero pogi ka naman. Wow, kidele! Press 1 kung pogi. Hindi naman yun live, tapos hindi pala naka-ano na. Uy, sasakaling kita, sayang yun. Hindi, naka-record na yun. We? And then yung dream ko talagang work, ano? Marine. Marine? Seaman? Seaman. Dad ko seaman. Teacher siya ng mga seaman. Tapos, yun yung gusto kong pangarap. Bakit hindi mo na, ano? Hindi mo na tuloy? Kasi gusto ng family ko teacher. Kasi? Kasi teacher sila. Yung mom and dad ko din teacher. Yung mom ko dapat, yung dad ko naman sa mga seaman. Akala nga ng lahat, mag-teacher ako. Hindi ko kaya. So, maging lawyer. Pero hindi rin natin. Bakit? Sa bagay? Nung nagsiskool kasi ako, kumikita na ako ng pera, so parang tinamad na ako na parang memorization. Sabi ko, hindi ko kaya yun. Parang... Kasi pag nag-start ka ng makapag, ano, makapag, alam mo yun, may income ka na. Tapos nakakapag-provide ka sa sarili. Parang yung aim mo na lang sa utak mo is dumami pa yung income. Oo. Tsaka parang eager ka ng magtrabaho. Parang. Kasi ako mahilig ang mag-travel eh. Ako din. Alam mo, before ako nag-HOC, nag-backpacking ako ng 1 month. Sa Visayas. Dapat starter ako ng season 3. Sabi ko, hindi ko po kaya maging starter. So, pangalawa akong pumasok. Like, yung may mga na-evict na pangalawang sento. Doon ako pumasok. Pumunta ako ng Visayas. No plans at all. Sabi ko, 1 month ako doon. Napunta ako ng Cebu, napunta ako ng Bohol, Siquijor. Ano pa yun? Basta yung mga malalapit-lapit lang. Dapat trinay mo Bora, siya. Sasama. Palawan. Hindi. Gusto kong puntahan. Gusto kong puntahan kasi marami akong naririnig doon. Sabi ko, sige, next balik ko. Pag nakaipon, malaki din gastos ko doon, almost 100, sobra 150. Kasi syempre, pupunta ka doon, hotel mo pa, parang doon. Tapos walang uwian eh. Sabi ko, next time, gawin ko siyang 2 months. Tapos walang uwian, sobrang enjoy ko yun. Tapos nung napunta ko ng teachers, naging thankful ako kasi parang amazing experience. Grabe mo. Lahat tayo nang galing sa mga bahay natin, tapos bigla tayong pumunta dito. Walang kasiguraduhan. Oo, ako din. Pero bakit ka sa Pampanga? Of all places, ba't hindi dito sa metro? Ganun-ganun ako eh. Tapos na ako sa metro. Hindi ka natatakot mag-ano? Mag-take a risk? Hindi naman. Ba't naman ako matatakot? Ano ko naman eh. I mean, nasanay na ako maging independent. Kasi nung nag-graduate ako, pumunta ako dito. Ay, sa metro. Sa tita ko. Tapos nag-study ako. Ay, hindi pala. Nag-review. At the same time, nag-work ako. Pero wala naman, hindi naman ako pre-nation ng family ko na mag-work. Pinapareview lang talaga nila ako. Pero gusto ko kasi ano eh. Gusto ko may income ako eh. Kasi gusto ko mabili yung mga gusto ko. Nag-work ako sa Metro. Tignan mo, naka-iPhone 14 Pro Max ka. Tapos nung ano, nung nakapasa ako, umuwi ako. Nag-resign din ako. Ganun ako ka-impulsive. Ilang work na meron ka? Nung nagre-review ako, pumunta ako sa Metro. Nag-call center din ako. Ang hirap nun. Sinong kasama mo na pumunta dito? Hindi, may ano naman ako. May tita naman ako doon. Tapos nun, nung nakapasa ako, pinauwi ako ni mama kasi nakapasa ako. Pinapag-teacher ako. Ag-deped ka? Hindi, private. Wait, number nakapasa ka sa left? Tapos, pwede mo pinurse yung deped? Kasi ayaw mo. Ayaw. Hindi, ayaw ko kasi feeling... Starting ngayon ng teacher, magkano na ba? 26. Oh. Wow. Siyempre, kung sa 26 na yun, magbibigay ka pa. Hindi, kung sa late ko lang din naman, why not? Okay na yun. Tayo naman sa mga sa atin na part, low cost, ano naman tayo, hindi naman. Oo nga, masaya kasi nasa ano ka lang. Pero, paano ka mag-grow? Dependent ka pa rin sa... Alam mo, magkaiba tayo ng ugali, no? Hindi kasi ako risk taker. Doon lagi ko sinasabi sa mga content ko na mag-take ka ng risk, pero hindi ko kaya. Parang ang hirap para sa akin sa pambuhay mo, sana ganun tayo. I mean, hindi ko kaya mag-take ng risk. Parang natatakot ako. Ewan ko ba, siguro dahil sa ano. And then, na-start ko lang naman siyang maging ano. Dati, yung parang ngayon, nasasanay nila ako mag-risk. Kahit walang kasiguraduhan. Pero, parang ano naman, goods naman yung nagiging outcome sa lahat ng ano ko, tinatry ko. Yun nga, pag uwi ko, nag-teach ako sa summer. Hindi naman yung sa amin. Mga 6 hours away din sa amin. So, nag-apartment ko pa din na? Oo. Tapos, so, mapunta na later. Ano ba meron sa late? Late ka, diba? Sa Maneco Bridge. Hindi sa summer marami. Visit ka na yung magsistop ka lang doon sa picture.
sa non-Aiko Beach. And then marami, Kalanggaman. Nakapunta ka na. Ay, oo. Isa dapat yung sa gusto kong punta. Nung nasabi sa'yo, sabi ko mag-Kalanggaman kaya ako. Kasi Cebu galing sa Cebu. Tapos ano, marami dun eh, sa ano, Southern Leyte. Yung marami dun. Tapos sa summer, marami sa summer eh. Yung mga cave-cave. Tapos yung mga, may mga rock formation. Ang dami sa summer. Nag-work kasi ako dun. Grabe ka no, na-amaze ako no, napapunta mo sa'yo sila Mama Jo. Hmm? Ay, oo. Ano, hindi ko alam bakit. Yaman yung si Mama Jo. Oh, ano talaga naman ni Mama Jo? Event organizer. Di ba kung mag-event ka sa isang buwan? Sabi nga ni, ano, sabi nga ni Bianca. Ate Bianca. Sino Bianca? Benavento. Ata, yung nasa Davao. Oo. So, sabi, grabe ka, pati si Bianchi. Binubudol mo sila ha, sa kalimutan. Sabi niya, ay, nagmana to kay Arik sa akin. Gagang budol. Keep up the good work. Oo. Well, siguro sa kumuguts naman ako, pero sa engagement talaga ako nahihirapan. Pero ano yun, ako mo talaga, kumo yung main source ko. Ilang? Piling ko nga, yun na yung magiging ano ko. Pero yun, before, after ng season, di may contract ka. Pag-marriage mo yung 2M, 2M na kasi, dati 1M lang yung, ay yung 2M mo. Pag-marriage mo yung quota na 2M, 72 agad. Sa isang congrats. Kagabi, tutuwin ka na eh. First kagabi day pa lang. Yun yung pinupush ko. Dapat first day pa lang quota na ako para itong mga succeeding days. Dagdag na lang sa quota. Ang bias ko kasi, ang ginugol ko kasi parang 20M na dollar. Kaya mo sa endal mo yung nakabigin na ng balance pack and 2 months pa lang sa nagulay. 20M siya bias. Grabe. Pag kumi, tamang kumi talaga. Sinasabi ko siya. Kalipatin ko na yung mga spender mo sa akin. Para wala ka nang ganun. Sabihin ko nga, block nyo na nga yun si Jethro. Sabi nga nila mag-uninstall na daw sila. Sabi ko pa, paano daw si Ari patay. Oo nga, sakaling ko sila eh. Sila yung kasama ko nung nagbabyo. Ay, tata. Mga admins ko. Sila, Mama Jo. Umuwi ako ng pamangga eh. Kaya? Nung nasa bagay na. Tapos, pabunta lang. Gusto ko pumunta ng concert sa Pampanga. Pumunta ako last year. Kaya nakakapunta. May ticket na ako doon. Hindi ka naman makakapunta doon. Yeah, first day tsaka second day. Ah, kaya mo first day, second day. Parang gusto ko yung may mail list. Na-try ko na yung second day. Yun din sana plano ko. First, ano lang, yung second day. Tapos yung apartment mo doon ngayon, ano? Binabayar ko pa rin. Mm-hmm. Ah, i-give up mo na yung 3 months din. Hindi ko ano lang. Yung nandun mga gamit. Paano ko doon? Yung motor mo na nandun. Nandun. Yung motor ko, pina-travel ko pa galing Leyte papunta doon. Pagkano? 22. Ay, sa bagay, mas malaki naman matitipid mo kung may motor ka din talaga doon na pupunta ka lang kung saan saan kesa mag-commute ka na. Oo. Taka yun yung ano, malaking tulong sa akin nung nag-work ako as teacher. Doon ko napundar yun, yung motor, sa pagiging teacher. Uy, yan pa! Ito. Grabe. Uy, tignan mo ilang minuto na yan, no? Oo, sobrang. Guys, thank you so much for watching. I hope nas mas nakilala niyo siya. Don't forget to click like. Wala akong ganun. Okay lang yan. Ika na magsabi. Guys, don't forget to subscribe to his YouTube channel para mas mag-updated sa kayo sa mga vlogs niya. And we hope to see you all soon. Abangan niyo ang kanyang mga experience as well.